Hello guys! So meron tayong bagong delivery from Shopee. Dalawa yung ine-expect ko ngayon, so hindi natin alam kung ano yung naunang dumating. Let's open this up and let's see what's inside. So, ang dumating is yung order namin sa Shopee na blowers. Isang balot lang ng bubble wrap yung nakalagay. So, meron konting UP siya dito. Hello? Meron siyang konting UP dito and let's see inside kung okay naman yung items. Let me see. Okay, let's see and open it. Okay, let me see it. Let you see it. See what door? See what? Sana naman hindi sira, baby. So, pinili. Para talaga to sa pusa eh. Kaya kami bumili ng blower para mas daling magpatuyo ng pusa pag naligo. Kaya lang, purpose din, isa rin, multi-purpose, para rin sa hair ko. Kaya, ito yung free gift nila. Ito pala hair ko. Para pang massage sa hair pag nag-shampoo. Para massage hair sa massage pit. So, pang blow for curly hair. Ito. Attachment din sa item. Meron pa, baby? Yes. Dapat 5 daw eh, yung free item. So, 1, 2, 3. Wait, baby. What is this? A blower. Wow, what? It's a suklay. 2, 3, It's a suklay 4, pa. 5. So, 2 combs. So, Suklay. dun sa advertisement nila, Suklay yan. Para color. 2 items. Ay, 5 items additional. So, ito, dalawang suklay. Attachment sa pag-dry ng curly hair. Another attachment. And another attachment. Tapos, yung kanilang 3 items. And, syempre, the main device, yung blower itself. May konting gas-gas. I'm not sure if visible siya sa video. Let's see. Ito kasa? Kasa yan? On natin. Let's on it. What's that? It's attachment. Para blower hair yan? So, try natin. So, ito na nga ang ating main blower. May konti siyang gas-gas dito sa harap. Ayan. Ayan. May konti siyang gas-gas. Ay. Okay lang lang. Ngayon, ititest natin kung gagana siya. Hair mo. So, ngayon, nakasaksak na siya. Let's try it. Ito yung switch niya. Ito yung power on. Naka-off siya ngayon. Tapos, I believe this is, pag nakaganyan, is para walang heat, medium heat, then mainit pag nakaganyan. No, so let's try it on. Yan, wala siyang init kasi nakaganyan siya. With heat. Yan yung pinakamalakas na setting niya. Lagay So mo far, to. so good, Lagay gumagana. Lagay mo to. Yes. So far, so good, gumagana. So, let's hope na magtagal siya. Ito yung mga attachment yan. Try natin yung attachment. Ito yung para sa curly hair. Yan. Para yan pag nagtutuyo ng curly hair, gaganyan mo siya. Yan. Okay. Next attachment. This one. Para the hands. Para may comb. Sabi ng anak ko, parang hands daw. Para kasi siyang comb. Yan. Next attachment is yung Open focus ng heat.
open natin. Everything Payatin fits to perfectly fit. naman. Payatin to ang hair mo. Yes, pang massage yan ng hair pag nagsha-shampoo, baby. Para And then, sampo. attach to now attachment. Para Dalawang ligo surprise. mo yan. Para ligo ko yan. Meron din siyang Let me see the map. map. It's a manual. Meron siyang maliit na manual. Good yung product. So good. Hello! Let's just hope na Hi. magtagal siya. Hi. Maybe I'll give it some time bago ako mag-post ng review dun sa Shopee page na pinagbilhan ko. Try muna natin magpaligo ng pusa and gamitin siya. Let's see how it perform pag naka-on ng matagal. So that's it for today's video. I hope you like it. Please do subscribe to my channel and hit that notification bell so you will be notified for new videos. Bye! Say bye! Bye!